capable, you're not even competent to be a local official. Don't even run. Rest assured, we're not going to allow this na kami po ang kakawawain. Imbis na maging karapatan yung edukasyon, mas nagiging pribilehiyo ito. Sa nagdaang 2022, ramdam pa rin ang epekto ng pandemyang dulot ng COVID-19. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang CLTV 36 at ang inyong programang Perspektiba sa pagtalakay sa mga mahalagang issue dito sa Central Luzon. Sa bawat issue na ating pinagtutuunan ng pansin, masusi nating hinihimay ang bawat perspektiba. Perspektibang nagpapalalim sa bawat istorya at nagbibigay linaw sa mga katanungan ng taong bayan. Isa sa mga isyong binigyan ng perspektiba nung kasagsagan ng pandemya ay ang umiral na no vaccination, no right policy. Hinimay po natin ang perspektiba ng sektor ng pagninegosyo, manggagawa, transportasyon at simbahan tungkol dito. Iisa ang kanilang perspektiba, dapat ang no vax, no right policy ay luwagan at pag-isipang mabuti. Sa inyo pong tanggapan sa Pampanga Chamber, nagpapatupad na po ba kayo ng no entry, no vaccination, no entry policy sa inyong mga manggagawa? Actually, sa ating pong mga manggagawa, hindi po namin inoobliga sa kanila yung no vaccine, no right policy. Ang inaano po namin sa mga opisina namin ay yung kung pwede lahat ng mga empleyado namin ay vaccinated to be able to protect yung mga aming empleyado kasama na sa opisina plus of course their family. Yung pong iba sa amin na ginawa namin, we provided shuttle to our employees to and from their houses to work para hindi na sila mahalo dun sa public transportation. Pinaliwanag po namin sa kanila na it is very important and we care about their health and safety. That's why we encourage everybody to get vaccinated. And in fact, we cooperated with the provincial government in the vaccination, and many of our employees in the chamber companies were able to avail of this vaccination. Sana bigyan ng konsiderasyon kasi marami po kasi mga paliwanag. Halimbawa, isang pangkaraniwang tao sasakay, hindi mo pinasakay dahil walang maipakitang vaccine card o antigen test o swab test. Hindi mo alam yung palang tao na yun kaya nagpupumilit lumabas dahil bibili ng gamot ng pamilya niya. Pag hindi mo pinasakay yun, hindi na kaya inom ng gamot o hindi nakakain yung pamilya niya, parang ikaw nang may feeling of guilty ka. Parang ikaw nang nagtulak para yung pangangailangan ng tao nito, yung necessity niya, hindi niya nabili dahil hindi mo siya pinasakay. Lumalabas na pagtanggal ng karapatan ng mga tao na pumili, lalo na po yung mga tao na ating mga pinangungunahan, hindi lang naman isang tao na nanggaling lang sa isang lugar, iba't ibang pinagtatrabahuhan, iba't iba ang mga nakikita at nararanasan po nila, no po. So, liban po sa mainstream, sa media, yung mga napapanood po nila, may mga bagay din silang nakikita na experience mula sa mga kamag-anakan po nila, no po. Kaya parang nakikita ko sa ngayon ito ay lumalabas na paglabag sa karapatang pantao, no, itong ginagawang pulisiya na ito. Kaagad namang narinig ng mga kinauukulan ang perspektiba ng iba't ibang sektor, kaya kaagad ding itinigil ang no vax, no right policy dahil na rin po sa karapatang pantao ng mga pasahero.
Malayo na ang narating natin simula nang tumama ang pandemya noong taong 2019. Ngayong taong 2022, naramdaman natin ang unti-unting transition sa new normal. Andyan po ang muling pagbangon ng mga negosyong tinamaan ng lockdown at ang unti-unting pagluwag ng mga health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask. Kasabay ng pagluwag ng health protocols ay ang muling pagbubukas ng mga paaralan sa full 5 days in-person classes. Maiging tinalakay ng perspektiba ang bawat anggulo ng muling pagbubukas ng klase. Inumpisahan natin sa preparasyon kung saan tinimbang ang kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng distance learning at full in-person classes. Mahalaga po na talagang tayo ay mag-in-person sapagkat kinikilala na natin na bagamat nakapag-deliver po tayo ng education during the pandemic times 2020, 2021, 2021, 2022, limited po ang naging bunga. No? Bagamat masisipag ang mga guro, talagang ginawa ang lahat, nagkaroon po tayo ng iba't ibang modality, printed, blended, meron pa pong radio-based, TV-based, kaya lang talagang meron po siyang kakulangan. Hindi maikukumpara doon sa in-person. So kailangan po talagang habulin itong mga learning gaps na ito. Nais ko munang malaman mula po sa inyo, kumustahin natin yung naging karanasan ninyo dito sa nakalipas na halos 2 taon kung saan naging blended learning po tayo. So, umpisahan ko muna sa hanay ng ating mga estudyante. Kenneth, kumusta yung naging karanasan ninyo? Ayun po. So halos 2 taon din po tayo nag-online classes, no? At first, you were clueless. You don't know what to expect. Pero habang tumatagal, nandiyan nagsusulputan yung mga different adjustments. No? Personally, I struggled to how to impose deadlines to myself. So medyo nawala yung sense of time ko plus the internet connectivity issues. All in all, may natutuhan kaming mga estudyante pero hindi sapat ito to equip us in facing our professions in the future. No? Sa hanay naman ng malawakang estudyante pa, so nagkaroon po kami ng research sa UST assessment of pure online learning system. So kinumusta namin yung pulso ng mga estudyante kung kumusta ba yung experience nila sa online learning system. At tinutukan natin hanggang sa implementasyon ng full 5 days in-person classes sa mga pampublikong paaralan. Bumungad sa unang linggo ng klase ang siksikan sa mga silid-aralan dahil na rin ito sa dami ng mga mag-aaral na lumipat sa mga pampublikong paaralan noong kasagsagan ng pandemya. Kung i-consider yung number of students, kung susundan natin yung regular scheduling na whole day, kulang na kulang yung classrooms ng Diosdado. So, dahil sa dami ng mga estudyante natin, meron tayong tinatawag ng shifting classes. Meron tayong pang morning at meron tayong pang afternoon session. Ma'am Michelle, sa mga paaralan kung may ganitong sitwasyon similar to Diosdado Macapagal High School, paano pa rin po natin mapoproteksyonan yung ating mga estudyante sa banta po ng COVID-19? Yung pong Diosdado High School ay nagsagawa ng orientation before po pumasok yung mga bata for this 5 full days in-person classes. Pero maliban dito, ano po ba yung mga sinasabi pa ng DepEd para sa mga school admins po natin in preparation or ito po ongoing na nga, ito pong 5 days full in-person classes? Yes, Miss Aizeline, no? Ito po yung ating lagi nire-reiterate during our interviews with regard to health and safety protocols po inside our public schools, no? Malaking tulong po talaga yung karanasan natin which started during the pilot implementation and then leading to the progressive expansion of the limited face-to-face until this the start of the school year 2022 to 2023 na nakita po natin talagang gradually from 3-2 or 4-1 ay ngayon po, no, this November 2 nga ay meron na tayong 5 days in-person classes. So of course, tayo naman po ay sumusunod pa rin po sa lahat ng mga health and safety protocols. Although meron na pong inilabas din na bagong DepEd order, this is DepEd order number 48 series of 2022. This is related po doon sa EO7 po, no, na voluntary wearing of face mask, no, inside our classrooms. Pero of course, kahit po meron na tayong ganitong bagong direktiba, no, ito po ay pagsunod doon sa EO7. Ika nga, ay
patuloy pa rin naman po yung ating pag-observe ng mga health and safety protocols. Manatiling nakatutok dahil magbabalik ang ating 2022 Year-End Special, Perspektiba sa Gitna ng Pandemya. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Tamils, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Sa gitna ng misinformation at disinformation ng May 2022 presidential elections, nagsilbing himpilan ng mapagkakatiwalaang impormasyon ang inyong himpilang CLTV 36. Mga impormasyong pinalalim sa bawat isyong ating tinalakay sa tulong na rin ng perspektiba ng ating mga panauhin. Maging matalinong botante. Pumili ng tamang kandidato. Maging responsable sa pagboto. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Mga isyu na nagbigay linaw hindi lang tungkol sa mga kandidato kundi maging sa responsibilidad ng bawat isa sa pagpili ng susunod na leader ng ating bansa. So Sir Jason, bilang kabataan, naniniwala pa rin po ba ang ating mga kabataan ngayon na malaking bagay ang nagagawa ng eleksyon para sa pagbabago? Of course naman ma'am, malaki ang ginagampanan kasi ng election sa pagbabago ng ating lipunan, sa pagbabago ng imahe ng ating gobyerno. At naniniwala ako na yung election process, it is a tool for reinventing the future. Siyempre, kailangan natin manalig na bawat eleksyon meron tayong maihahalal na mga politiko na may mga magandang adhikain at the same time mga politiko na may interest na nakabubuti para sa taong bayan. Maging parang wake up call ito sa atin at magising tayo na maghahanap tayo ng mas mabuting leader na at pangarapin natin that we deserve a better leader than those in power. Na ang pandemya ay hindi na kung daranas man tayo uli ng isang ganitong pagkakataon sa ating buhay ay hindi magiging delubyo sa atin. Right now kasi ang daming naghirap, ang daming nangyari sa atin na yung iba maiiwasan eh. Pero dahil sa mga iniluklok natin na yun nga, sabi ko nga, hindi sila handa. Wala silang kakayanan, wala silang, they are not compassionate enough para embrace nila yung ating mga kababayan at ibigay nila yung tamang serbisyo. Kaya ganito yung nangyari sa atin sa 2 taon na nasa krisis ang ating bansa. Binigyang linaw natin ang kahalagahan ng boto ng mga kabataan at kung saan ang hangganan ng simbahan sa usapin ng eleksyon. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Gasgas man nakasabihan mula kay Gat Jose Rizal, ngunit patuloy na ginagamit upang ipakita sa mga kabataan ang responsibilidad na nasa kanilang balikat. Katulad na lamang ngayong May 2022 election, nakita sa datos ng Commission on Elections na sa 65.7 million na rehistradong botante, ang edad 18 to 40 years old ay 565% o higit na 37 million. Sa mga ito, 5.4 million ang boboto sa unang pagkakataon. Makikita sa numerong ito
kung gaano kalakas ang youth vote. Ngunit sa mga nakalipas na eleksyon ay hindi nagkaroon ng iisang boto ang mga kabataan. Wala umanong kandidato ang nakapagpakilos sa mga kabataan tungo sa tinatawag na black vote. Para sa ilang mga kabataang aktibo tuwing eleksyon, ang responsibilidad ng isang kabataan ay hindi natatapos sa pagboto lamang. Kailangan umano ang pakikibahagi para maging responsableng botante ng bayan. Isang malaking hamon at kumbaga may burden po talaga sa mga kabataan, gaya ko na first timer. At syempre hindi naman po maitatanggi na hindi lang naman po sa mga kabataan to, bagkus sa mas malaking bilang pa ng mamamayan. Gaya po ng nabanggit po dun sa datos ng COMELEC, 'di ba po nung Nobyembre pati po nung Setyembre na yung edad na 18 hanggang 30 ay nasa 30% o 50% na po. Kaya mapanghamon po talaga at impactful din yung magiging resulta, lalo na kung manggagaling sa boto ng mga kabataan. Ikalawa rin po ay syempre, siguro gaya po sa amin na or sa iba pa na may sabihin na natin political consciousness or socially aware po, di ba, na maimpluwensyahan din yung mga kapwa naming mga kabataan or yung mga araw-araw pong nakakasalamuhan namin. Lalo na po siguro kung meron kang mga organisasyon na kinabibilangan tapos time to time may nagtatanong sa'yo kung sino yung iboboto mo. Kaya kung sino man yung sasabihin mo, parang meron din pong epekto sa kanila. Hanggang sa pagkapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos, nakabantay ang CLTV 36 sa bawat perspektiba ng iba't ibang sektor sa kanyang unang SONA. Sir Ted, ano naman yung sana na maisali po o masambit ng ating Pangulo sa kanyang unang SONA? Immediately, kasi seryoso yung kalagayan ng ating bansa, lalo na ng ating ekonomiya, ng kabuhayan ng ating mga mamamayan sa kasalukuyan. No? Sabi nga ni President Bongbong Marcos, hindi siya naniniwalang 6% ang inflation na sinabi ng kanyang mga finance and economic advisors. Maliban doon, dama naman ng mga mamamayan yung itinaas ng presyo ng mga bilihin hanggang 9.5%. So, ngayon, sana ang mga kung sana kung makakapagpanukala sana kami suspindihin yung excise tax sa VAT at saka VAT sa fuel. Dahil ito ay pinapasa ng mga mamamayan. Sana meron siya mga programa for the countryside. Pangalawa, for our region and for our province, sana yung mga naantala or naudlot or na-cancel ng mga programa for the region and for Central and North Luzon, sana ituloy na niya at medyo madaliin. For example, yung development ng or yung North Railway natin, very important yon sa development ng region natin. Yung mga nagdaang presidente, binabanggit yon ng bahagya lang, hindi ine-emphasize talaga yung development. So, ang ina-expect sana natin, yun ang medyo mabanggit niya dito sa SONA niya kung paano matatapos ng madali ang mga infrastructure dito sa Central and North Luzon, lalong-lalo na yung development ng Clark. Ang mga sanang ito na isakatuparan ba sa taong 2022? Aabangan ba natin ito sa taong 2023? Naglaan din tayo ng panahon sa pagbibigay perspektiba sa kahalagahan ng eleksyong pambarangay. I don't see it's right for government to suppress yung electoral exercise ng bawat tao. And it's long delayed na yung election. They have a specific term. I think mga tao, mga electorate have the right to elect their new leaders, may fresh mandate. On the side ng mga politiko, sa barangay officials, I think this is also should be welcoming for them to be, if they're running again, a fresh mandate. Kung hindi naman, malayang makakapili ang mga tao ng bagong leader. Kung ang dahilan is about the 8.6 na budget na pwedeng ma-save, come on. Sinong linoloko nila? For the past 3 years,
unspent budget from previous years at a minimum of 600 billion unspent budget. Sabi nga ni Senator Lacson, for the past 10 years, unspent budget is around nag-average ng 300 billion. So what's 300 billion with 8.6 billion pesos para magkaroon ng fresh money? Makakaasa kayo na magpapatuloy ang CLTV 36 at ang Perspektiba sa pagtalakay sa mga mahalagang usapin at magiging himpilan ng mapagkakatiwalaang impormasyon ng Perspektiba, lalo na tuwing halalan. Manatiling nakatutok dahil magbabalik ang Perspektiba 2022 Year-End Special, Perspektiba sa gitna ng pandemya. Binantayan ng inyong programang Perspektiba ang mga proyektong pang-infrastruktura at economic policies ng pamahalaan kung saan naglaan ng kani-kanilang perspektiba ang mga negosyante dito po sa lalawigan ng Pampanga. Sinagot nila ang katanungang planong economic zone sa Bulacan, tuluyan na bang tatalikuran, maging ang epekto ng pagtatayo ng paliparan sa Bulacan sa mga mangingisdang Bulakenyo. Ako personally, ang hinihingi ko sa gobyerno is i-develop muna itong mga existing. Kapag ito'y napupuno na, siguro pwede na tayong magtayo ng iba pa. Sir Johnny, paano yung kabuhayan po ninyo sa ngayon kung kayo po ay pinagbawalan ng mangisda dun sa dating yun na pong pinagkukunan ng mga isda pang kabuhayan? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw niyo pong pangangailangan ngayon? Nangingisda pa rin po kami, kaya lang po, dito lang po sa Kailugan. Doon po kami sa gilid ng Manila Bay, yung pong sakop ng inaano ng airport. Dati po doon. Kumot bawal na puro, nagtitiis na po kami dito sa mga Kailugan. Kaya lang po, siyempre marami pong barangay na apektado niyan. Kasi ilang barangay ang taga-Bulacan-Bulacan na mangisda. Kaya ngayon po, nagsisiksikan lang kami sa Kailugan. Kasi po, kumot bawal doon. Malayo rin po naman yung lugar na yon dito sa lugar namin, sa Matungaw. Kaya po, dito lang po kami naghahanap buhay sa Kailugan. Ang barangay ng San Nicolas, Tibig, halos dito lang po, halos sa Kailugan. Nagtitiis na nga lang po kami. Hinarap din ng Perspektiba ang mainit na issue tungkol sa konstruksyon ng Candaba Viaduct. Bago po siya lumala, ay ayusin na po natin at subalit hindi rin po maitatanggi na para po maisagawa ng maayos iyon ay kailangan pong itigil yung mga mabibigat at yung mga napakalalaking mga sasakyan sa pagdaan. Para sa ganun po, yung ating mga Class 1, Class 2 vehicles at some of the Class 3 vehicles can continue using the expressway and the Candaba Viaduct in particular po. Kaya po ba ng mga daan yung ire-reroute po na truck? Okay, one simple answer. Hindi po kaya namin yung ire-reroute pong truck. Okay? Even though there are alternate roads na nabanggit, in reality po, there is only one alternative, and that is the Manila North Road o yung tinatawag po nating MacArthur Highway na durog na po sa dami po ng truck na dumadaan. So ngayon pa lang, wala pa pong rerouting, durog na. Conservatively speaking, Ma'am Aisel, and engineer, and Ma'am Jennifer, 5,000 trucks po ang marere-route towards MacArthur Highway. So may tanong po na what will happen to our traffic? It will be the most horrible thing po na makikita po natin. Ako po, the MacArthur Highway is the opening po to the towns of Minalin, Santo Tomas, San Simon, Apalit, San Luis, Candaba, Macabebe,
and Masantol. I live in Macabebe. Yung traffic po namin will be, can you imagine 5,000 trucks po, no? Ang madadagdag po talaga. All of them overloaded. Or sabihin na natin sumunod na, sige, but malalaking truck. So the traffic is going to be terrible. Okay? Pero hayaan mo na po yung traffic. What about yung mga safety po ng mga tao doon? That is a heavily commercial road. Ang dami po talagang mga stores, small businesses, nandun po si McDo, ang daming schools, ang dami pong bata. It's just going to be terrible for safety. And what about the health? 5,000 trucks are going to be spewing traffic, ano po doon, yung kanila pong exhaust. Lung cancer, asthma, emphysema, COPD, allergies, grabe po talaga. So kami po talaga, we will be the victim of all of this. At hindi po kami papayag. Ako po talaga personally, hindi po ako papayag na gawin po kaming the only and shortest route po towards Metro Manila. We cannot allow this because the health and safety po ng amin pong mga citizens of the 4th District ay naririto po. Makakaasa kayo na sa susunod na taon, babantayan ng perspektiba ang estado ng pagkukumpuni ng Candaba Viaduct at ang epekto ng rerouting sa mga ordinaryong mamamayan. Binigyang pansin din ng inyong programa ang perspektiba ng mga opisyal sa matagal ng sirang mga traffic lights sa Central Luzon. Dito po natin nadiskubre na ang halos lahat ng traffic lights sa Region 3 ay malfunctioning o sira. Madaming masyadong sasakyan. Saka isa pa, wala na sa yung mga tao. Nahihirapan yung pagtawid ng mga tao pag tumatawid sila. Engineer, at as of your record, ilan yung malfunctioning? Halos lahat, ma'am. Halos lahat. Ilan na siguro, dalawa na lang siguro, tatlo. Hindi. Kabuuan, sir, ilan po yung numbers natin? 62. 62 from Bulacan to Tarlac po ito. And attorney, okay. Sorry, engineer, as a while ago, you mentioned about Kahit hindi nyo na itong proposed fund na parang lalabas ay mga nasa 160 M's. Pero for the rehabilitation of all the traffic lights from Bulacan to Tarlac. Ito po ay napondohan na for 2023. Ano po? Tama po ba? Sa National Expenditure Program natin, GAA ang pinag-uusapan. Kaya hindi pa namin pwedeng masabi na 100% kasi yung GAA, hindi pa naman lumalabas. Asahan na natin na sa taong 2023 ay magkakaroon na po ng silbi ang mga traffic lights na tila display na lamang. Tututukan po yan ng perspektiba. Manatiling nakatutok dahil magbabalik ang Perspektiba 2022 Year-End Special, Perspektiba sa gitna ng pandemya. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson's Star Mills, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Ramdam na ang epekto ng climate change. Hindi na may kakaila ang mainit na surface temperature, malakas at madalas na pagtama ng mga bagyo. Isa po ang kalikasan at climate change sa mga isyong tinutukan ng perspektiba ngayong 2022. Nangunguna na riyan ang mahigpit na pagbabantay sa mga environmental compliance ng mga kumpanya dito sa Central Luzon. Meron po tayong mga processes na dapat na sundin sa pagtapon ng ating mga medical waste.
So, unang-una, meron tayong sinusunod na Joint Administrative Order ng DOH at saka DENR-EMB patungkol sa pagsasaayos ng medical waste. Ito yung DNR, DOH, Joint Administrative Order 2005-02. Meron ding resolution bilang 1364 Series of 2020 na inilabas ng National Solid Waste Management Commission tungkol sa adopting the interim guidelines on the management of COVID-19 related healthcare waste. So dito sa atin po sa Region 3, meron po tayong mga yung mga waste po regarding sa healthcare waste, they should be properly segregated, collected, transported, treated, and disposed po sa ating sanitary landfill. So dito sa atin, from the generators, kinokollect po nila, inaayos yung paglalagyan. So may mga transporters po tayo na sila yung humahakot, dinadala po sa mga treatment facilities natin. And then after treatment, dinadala po sa ating sanitary landfill po for proper disposal na siya, final disposal. Sa pag-upo ni Mayor Vilma Caluwag bilang bagong alkalde ng siyudad San Fernando, Pampanga, muling pinag-usapan ang pagbuhay sa Ilog San Fernando na isa ng Dead River. Ang perspektiba ng ating mga panauhin tungkol sa mga hakbang hindi lang ng lokal na pamahalaan, pati na ng pamahalaang panlalawigan, sariwain po nating muli. Sa tingin ko may pag-asa pa, no? Sabi nga, habang merong environmental advocates at gustong mga laga o nagpe-preserve na natural resources, may pag-asa yung mabuhay. Kaya lang, syempre, may gagawin para ma-convert yung isang tinatawag natin dead water or dead water body na mabuhay siya at maibalik siya sa classification ng SB1. Ito po yung mga encroachers or yung po mga kanilang struktura ay nakatayo within the 3-meter easement. Doon naman po sa mga tinatawag na nating mga tributaries. Yung po mga ating mga secondary bodies of water na dumadaloy naman po papunta ng San Fernando River. Sa kasalukuyan po, tayo po ay nakapag-submit ng datos sa DILG. Tayo po ay mayroong 1,402 na pamilya na ang kanilang mga struktura ay within the 3-meter easement po ng ating mga tributaries. So ito ho yung ating hinahanapan ngayon ng solusyon. Tayo po ay nakikipag-coordinate sa ating mga key shelter agency upang makakuha po sana ng pondo upang sa ganun ho ay mailipat po ang ating mga masasabi ho nating medyo nasa lagay ho na alanganin yung kanilang mga struktura dahil of course, ang utmost concern ho natin dito is ang safety, and kung maalis ho natin, mabibigyan ho natin ng long-term solution yung pong pagre-rehabilitate naman po ng ating mga bodies of water within the city of San Fernando. Naging viral ang banta ng pagguho sa bayan ng Arayat, Pampanga kung saan 2,000 pamilya ang maaaring matamaan. Pinalalim po natin ang issue sa pamamagitan ng perspektiba ng Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environmental and Natural Resources, Region 3, at ng perspektiba ng mga opisyal at ordinaryong mamamayan. Ganito po ang nangyayari sa Arayat. So yung bato na galing sa taas, gustong bumaba kasama ng tubig. Yeah. Kaso po, yung ating daanan ng tubig ay may mga bahay na. Dati po, ito maliit lang daw na sapa. Ngayon, medyo lumaki. At gusto niyang pumunta sa Pampanga River, itong Sapang Mayagas Creek. So yun titingnan din siguro ng DPWH, how to revive that channel connecting the Sapang Mayagas to the Pampanga River. Now, ang Mount Arayat po isang protected area at bawal po aquaring dyan. Kung iyan ay in the form of environmental enhancement, baka pwede po. Baka pwede. Kaya ito po pinag-aaralan din ng DENR kasi may mga soft measures din po pinaplano ang DENR dyan. Yung paggamit ng bioengineering para hindi ho ma-remobilize yung bato papunta doon sa Sapang Mayagas. Kung napunta na yan sa Sapang Mayagas, may posibilidad po yan po ay bababa. Para po sa inyong pananaw, Kap, ano po yung immediate na dapat pong mangyari ngayon para ito pong ating mga kababayang nakadepende po sa pagkakaingin bilang pangkabuhayan nila ay magkaroon po ng shift ng kanila pong kabuhayan? And how urgent is this situation? Opo, ang ginagawa po naming alternatibo sa Barangay Council
at sa mandato na rin po sa akin ni Mayora Madir, ay humingi po siya ng listahan ng mga nag-uuling, nagkakaingin dito po sa Mantaraya. At sinabihan niya po ako na ipatraining namin sa TESDA at tutulungan po namin makapag-abroad para maging alternatibong kabuhayan po nila. Yung iba po ay pwedeng turuan mag-welding, yung iba ay pwedeng turuan mag-karpintero, yung mga ibang hanap buhay po o skill patungkol po sa construction para naman po mabawasan yung mga nagkakaingin tsaka nag-uulit dito sa ating barangay. Okay, at yun naman po ay wini-welcome po ng ating mga kababayan, sir. Ito pong alternative livelihood na inyo pong nire-recommenda. Welcome na welcome po, ma'am. Alam niyo po, napakahirap po ng buhay sa bundok. Napakahirap po ng pag-uulit tsaka yung pagkakaingin na yan dahil ang totoo po, ma'am, yung pagkakaingin tsaka yung pagtatanim nila ng gulay ay umaasa lang po sila sa tubig ulan dahil wala naman pong tubig sa bundok. Kung hindi naman po uulan ay hindi rin mababasa o madidiligan ang kanilang mga halaman. Kaya sapalaran din po talaga ang paghahalaman o yung pagkakaingin nila po sa ngayong panahon ito. Kung magkakaroon po ng sincero at alternatibong kabuhayan na iaalok at ibibigay sa mga kabarangay, ay welcome na welcome po sa kanila. Bago matapos ang taong 2022, tinalakay po ng perspektiba ang kahandaan ng local government units sa climate change. Sa perspektiba po ng ating panauhing si Attorney Angelo Valencia, ang Environmental Stewardship Sustainability Officer ng Integrated Bar of the Philippines, ang lalawigan po ng Pampanga ang mayroong pinakamagandang best practices sa paglaban sa climate change. Si Secretary Tony ay leader ng climate change action ng buong Pilipinas. At sa pamunuan niya sa DNR, sinusulong niya ngayon ay hindi na lang mitigation kundi adaptation. Kasi tingin ko hindi na natin mapipigil ang mangyayari na epekto ng climate change. Ang kailangan natin ay may mag-adapt. Katulad nga ng Darwin theory, those who failed to adapt are meant to perish. May mga masasite ba kayong mga LGUs na may best practices at ano-ano po ang mga ito? Actually, hindi lang LGUs, province. As stated nga to Secretary Loizaga, make it Pampanga, make it Angeles. When my wife was asked who best represents the addressing plastic management, it's Pampanga. The Pampanga provincial government and local governments in its cities partnered with the corporation so that the garbage that they collect are being bought or exchanged for cement by a private company through the intercession and vigilance of private individuals. Kasi talaga to private-public partnership. Kasi ang munisipyo, ang probinsya, mahirap kasi mag-handle ng garbage. So if you provide incentive like 1 ton of garbage, palitan ko ng 10 sako ng bigas o 10 sako ng simento, the more people will do it. And then they went a step further. Hindi na lang sorted garbage, pati unsorted, binibili na rin. So what they do naman with this garbage is to use it for clean energy. Kasi dapat circular eh. And Pampanga is leading the way. Pampanga is leading the way. I know for a fact that Angeles is now moving heaven and earth to create the watershed in Sapang Bato. And I am actively, kahapon nga, nasa San Felipe ako, sabi ko, bili namin yung mga saplings nyo ng endemic and indigenous trees, yung mga pitong, mga bulaon. Kasi yan ang tatanim natin doon. Kasi although maraming ulan, wala naman tayong tubig. Kasi ang next challenge is water. So in Angeles, we have to build and rebuild our watershed in Sapang Bato. And the Angeles City government is pushing for that. Kasi we must now open our eyes wide. No, we cannot just leave it to the government. It should be a private, public, and institutional partnership. We're 114 million strong Filipinos. If each one of us will take this to heart, starting with how we use plastic, how we use energy, and how we eat, we can make a difference.
Upang makasabay sa paglago ng social media at kagustuhan ng mga kabataan sa TikTok at Reels, binuo ng Perspektiba Team ang segment na Katha o Katotohanan. Sa segment na ito, sasabihin ng mga panauhin kung ang kanilang statement ay katha o katotohanan at ipapaliwanag nila kung bakit. Isa rin itong segment na nagbibigay ng karagdagang kaalaman sa bawat topic na ating tinatalakay. Ang segment na ito ay pinuputol sa tig-3 minutong short clips na ina-upload sa TikTok, FB Reels, YouTube Shorts at Instagram. Halimbawa nito ay mga general information tungkol sa suicide sa mga kabataan. We quote it as sensitive topic pero para siyang taboo din kasi we don't openly talk about suicide. Because when we talk about suicide, andun yung stigma na, baka i-push mo yung bata na gawin niya pa yun. But in contrary, no, the more that we talk about it, the more na binibigyan natin sila ng awareness, the more that we are being able to direct them doon sa tamang perspektiba. Hindi sinusubukan ng mga kabataan ng suicide dahil kahit na ito ay pinopost nila sa social media o sinasabi sa ibang tao. Katha po ba o katotohanan? Katha, kung ang Yes, statement po na ito ay hindi naman nila gagawin, we always say na better to err on the side of support and safety. So, kung mas madali pong sabihin afterwards na nagbibiro lang siya o nagpapapansin and you're doing your due diligence versus yung we set it aside and sweep it under the rug, hindi po natin papansinin and then later on it actually happens. And so it's better to take this seriously and also sabihan natin ng mga kabataan na huwag itong gawing biro din. Often for women, mas mataas po ang self-inflicted harm, okay po, or ginagawa po nilang non-suicidal self-injury or NSSI. However, for men, mas mataas po yung nagiging tinatawag nating completed suicide attempt. Yun po yung namamatay po talaga sila with their attempt. Probably because they are more physically able to enact the attempt. Often on suicidal terms, ang tinatawag po natin is not commit but attempt. A completed suicide attempt. Mas marami pong emotional concerns ang mga women and they also practice a lot of NSSI or non-suicidal self-injury. Kung ang isang tao ay nakaligtas sa suicide, hindi na niya ito gagawin ulit. Katha po ba o katotohanan? Yan ay malaking katha. Okay. Why? Because the number one na mataas ang risk for you to commit another suicide is a previous suicide attempt. So, kita natin yan sa lahat, no? And sabi nga natin, idudugtong lang natin yung kanina. You wouldn't have that thought if hindi na siya naplano pa, no? Parang jokes. Jokes are actually half meant, no? So, even yung sinabi nating pag ito, ginawa na niya, baka naka-learn na siya, no? Lalo, mas mataas talaga ang risk na magiging completed suicide siya, not just an attempt. Paglabag sa traffic lights sa probinsya. At nais po naming malaman, based sa inyo pong perspektiba, ito po ba'y dahil sa walang disiplina po itong ating mga drivers, they're not securing their own license, or is it because kakulangan po ito sa proper dissemination ng information on how to secure one at maging doon sa proseso na yun po, undergoing dito sa ating pong LTO office, kaya medyo ba may mahirap ba yung proseso, mahal ba ang mga fees? So nais nating malaman, ma'am. Itong talamak na madaming nagda-drive without license po is dahil po siguro ito sa mas pinaigting na requirements, di po ba? However po, we must take into consideration na itong requirements po na ito ay measures ng state, ng gobyerno po, para po magkaroon ng mas ligtas na daan at mas magkaroon tayo ng mas responsableng mga operators and drivers ng motor vehicles na sa daan po, ganyan. So, ang efforts naman po ng LTO dito, patuloy naman po ang information dissemination po natin na ginagawa. Isa po dito action at ginagawa ng LTO yung pagkakandak po natin ng barangay caravans po. Ito po ay in coordination po sa mga local government units. Mas maluwag ang batas trapiko sa mga probinsya. Katha po ba o katotohanan? Ito po ay katha po.
Kasi po ang ating mga traffic laws, rules, and regulations tulad ng RA 4136, itong Land Transportation and Traffic Code ay isang national law po ito. So implemented and enforced po ito sa lahat or sa buong Pilipinas. So hindi po pwedeng hindi i-implement ito sa isang particular na lalawigan or city tapos hindi po ito i-implement sa other cities or municipalities. Nagkakaroon lang po minsan ng pagkakaiba dahil sa mga ordinansa na pinapatupad ng ating mga local government units. Pero po, dapat po nating maintindihan na itong mga ordinances na ito na pinapatupad ng LGUs ay hindi po maaaring magbigay, hindi po sila pwedeng mag-go beyond. Yes, mag-go beyond sa existing law or national laws po. Ang pwede lang po nilang gawin is magkaroon po ng more stringent siguro na enforcement and implementation po ng batas trapiko. Hindi hinuhuli ang mga traffic violators sa maliliit na bayan gaya po ng Santa Ana at Santo Tomas dito po sa lalawigan ng Pampanga. Ito po ba'y katha o katotohanan, sir? Katha lang po, ma'am, yan. In fact, kahit saan po kami pumunta ay lugar dito sa Central Luzon, nanguhuli po kami, and based on our records nga po, nagtala po ang aming opisina ng 3,338 na panghuli sa iba't ibang probinsya. So sabi nga po ni attorney is Republic Act po kasi po ito, so dapat implement kahit kanino. Ma'am, ito maaaring magbaba at magsakay ng pasahero kahit saan. Katha o katotohanan? Ito po ay katha po dahil meron nga po tayong designated loading and unloading na sites po as provided po ng ating city local ordinance, and meron din po tayong tinatawag sa batas na illegal parking, hindi po ba? And meron pong mga certain na lugar na sinasabi ng batas, in-specify ng batas na bawal huminto, bawal mag-park. Tulad po sa isang intersection po at nakatigil po itong stoplight, hindi po ba? Hindi po porket nakatigil ka dito, pwede ka nang magbaba or magsakay. At tungkol sa kalikasan. May mga masasite ba kayong mga LGUs na may best practices at ano-ano po ang mga ito? Actually, hindi lang LGUs, province. As stated nga to Secretary Loizaga, make it Pampanga, make it Angeles. It's Pampanga. The Pampanga provincial government and local governments in its cities partnered with the corporation so that the garbage that they collect are being bought or exchanged for cement by a private company through the intercession and vigilance of private individuals. Ang global warming ay epekto lang ng matinding sikat ng araw. Yan po ang global warming po ba? Yan, katha. Bakit po, attorney? Ang green gas emissions are coming from us, no? In the industries, in the carbon that we use, in the food that we eat, in how we live our lives. So we release carbon. When that carbon is released, it covers the air above us, the clouds. So it keeps the sun, no? Hindi nakakawala. So nagkakaroon tayo ng smog. That is carbon. That is the result, that is the cause of the global warming. The carbon gas greenhouse effect. Merong clean coal energy na hindi nakapipinsala sa kalikasan. Katha po ba o katotohanan? Katha po yan. There's no such clean as coal. Sabi nga po ng isang paring kasama namin, magiging clean siguro ang coal kung naging puti siya. Ayun yung mga sinasabi nila. Pero kasi ang clean kasi napatunayan na yan ng isang dirty, madumi siyang energy. Ang klase kasing mga coal-fired power plants sa atin ay pulverized and circulating fluidized bed na sinasabi. Ito yung sinasabi nila clean coal. Pero ang problema kasi doon, still, yung gatong na ginagamit ay yung coal pa rin siya, which is nag-i-emit pa rin siya ng mga chemicals, ng mga abo o mga particles na kung saan napopollute pa rin yung environment natin, nagbubuga pa rin sa chimney at meron pa rin siyang gatong na ginagamit. Pero kaya still,
madumi pa rin pag sinabi mong coal-fired power plant, madumi siya. Walang clean na coal. Para mapigilan ang climate change, kailangan magtanim ng maraming puno. Totoo. Pero hindi lamang yun. Marami. Pagtatanim ng puno, ang puno kasi, sabi nga ni Richard Attenborough, nature is our key ally. When we restore nature, we make sure that we are on the right path. Kasi ang mga puno, ang pagkain nila carbon Kinukuha nila yung carbon dioxide. No? So yung CO2 kinukuha nila. Tayo naman kasi oxygen, sila carbon dioxide. So pag nagtanim ka ng puno, carbon capture yan. Pansinin mo, pag pumunta ka sa mapunong lugar, malamig. Kasi kinukuha nila yung carbon ang natitira, oxygen. Kaya nga nagiging oxygen facility. And I think mga 20 tons of carbon is consumed by a tree, by an endemic tree. So in fact, if we build a forest, we are a carbon capture facility. Sa darating na 2023, kahit na anuman ang sitwasyon, asahan ninyong patuloy kaming magtatanong upang mabigyang linaw ang mga mahalagang isyong direktang nakakaapekto sa inyo, aming mga manonood. Ito ang Perspektiba, Paalam 2022 at mainit na pagsalubok 2023. Ako po si Aiseline David Manson, taga rito kasama ninyo, CLTV 36.